Good day po sa inyong lahat. Ako po si Ann Bernardo and welcome to my channel. Pag-uusapan po natin yung mga basic word lang po muna dito sa Saudi Arabia na ginagamit pang araw-araw. Ako po ay isang kadama lang po dito sa Saudi Arabia. Yan ko po is yung makatulong sa ating mga kababayan na nagnanais na pumunta dito sa Saudi Arabia. So mag-start na tayo. Magsisimula tayo sa greetings. Ano nga ba yung greetings dito sa Saudi Arabia? Yung greetings dito sa Saudi Arabia ay walang iba kundi Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. The word salam means peace. So, Assalamu alaikum, peace be upon you. Pag sinalam ka ng nakasalubong mo o yung ng amo mo, ano yung isasagot mo? Isasagot mo is wa alaikumussalam. Hindi malay ko sa'yo patay tayo dyan. Wa alaikumussalam. Parang ibinabalik mo lang yung greetings na ibinigay sa'yo. Peace be upon with you also. Marhaba. Yung marhaba is hello. Pwede rin ahlan. Ahlan. Hello din yun. Kif halik. Kif halik means how are you? Pag sinabihan ka ng kif halik, ang isasagot mo ay tayyibin. Pwede. Tayyibin means okay. Tamam, good. Zin, okay. Ayos. Kois, good din. Ana bikher, and I am fine. Yung good morning sa Saudi Arabia. Good morning, sabah al-khair. Sabah al-khair. Yung isasagot mo sa sabah al-khair, sabah an-nur. Sabah an-nur. Yung good afternoon naman, masa al-khair. Yung isasagot mo sa masa al-khair, masa an-nur. Yung good evening, di ba yung good morning, sabah al-khair, yung good afternoon, masa al-khair, yung good evening, pwede mong gamitin yung masa al-khair. Hindi yung sabah al-khair. Yung sabah al-khair, from the word sabah, means morning. Tapos yung good evening, tusbah al-khair. Punta tayo sa yung al-yawm, day, bukra, tomorrow, ams, yesterday, alhan, now, ba'dan, later. Huwag niyong kakalimutan yan kasi yan yung palaging nababanggit dito sa Saudi Arabia. Yung oras. Oras is sa'a. Sa Saudi Arabia, sa'a. Sa'a kam, pag nakarinig kayo ng sa'a kam, nagtatanong yan ng oras. Yung kam, ilan? Pag pinagsama yan, is nagtatanong, sa'a kam, anong oras na? Sa'a kam alhen, anong oras na ngayon? Diba sabi ko kanina, yung alhen, ngayon. Ana. Ana means I or ako. Anti, ikaw. Pag anti, babae. Pag anta, lalaki. Hadi. Hadi means itinuturo mo yung isang bagay na malapit sa'yo, na hawak mo. Hada, itinuturo mo yung bagay na medyo malayo sa'yo. Sawi. Ito yung palagi naririnig dito sa Saudi Arabia. Sawi. Sawi means gawin. Sawi hada. Rihanna, sawi hada. Sawi akil. Akil means act. Food. Suweli akil. Yun, yung palagi dito na nababanggit ng mga amo. Suweli akil. Gawan mo ako ng pagkain. Kullu. Kullu means lahat. Kullu tamam. All is good. Diba sabi ko kanina, tamam is good. Akil means pagkain. Kalas. Kalas
means done, finish. Moya. Moya, water o tubig. Yala. Yala, tali. Let's go. Wallet, hada, boy. Rajal, man. Pag wallet, boy. Ben, girl. Rijal, lalaki o man. Horma, babae. Ana horma. Pag yung matanda, medyo may edad na. Atfal, baby. Helwa. Helwa, maganda. Ana helwa. Ito ay maganda. Chor. Hamam, banyo, CR. Hada hamam. Matbak, kusina o kitchen. Korpa, room. Lahat dito may mga room. Kasi yung separate kasi dito yung babae tapos yung lalaki. Matatapik natin yan sa susunod na mga episode. Gorfa al-ab, the playroom. Kasi dito may mga room yung mga bata, tapos may room din ng mga laruan para hindi nagkakalat. Naka-organize kasi sila dito. Tarawish, shower, ligo. Tantif means clean. Wadi hadi, dalhin mo ito. Wadi hadi. So, yan po dyan lang muna tayo magtatapos. May mga part pa po itong video na to. Hope na di nyo makalimutan. Basic lang po yan. And this is also a preparation para sa nag-a-apply dito sa Saudi Arabia para maging prepare sila. Tapos, salamat and God bless. Don't forget to like and share. Tapos, i-PM din nyo po ako para updated kayo sa susunod na mga video ko. Tapos, i-click nyo yung kampana